Alright, what's up mga Kabicolana? For today's vlog, papunta kami ngayon ng Daranac Falls, Tanay, Rizal. Dahil nag-birthday kasi yung anak ko. Ayan, dito kami magse-celebrate. Kasama ko ang aking pamilya. Kaya, guys, let's go. Samahan niyo kami para tungayan natin ang kagandahan ng isang falls dito sa Daranac Falls sa Tanay, Rizal. Ayan, bago nga pala ang lahat, welcome to our channel. Ayan, papunta na nga pala kami guys. Nandito na kami, malapit na kami sa may entrance fee at magbabayad muna kami ng parking area. Ayan, dito pa lang sa bungad, dito pa lang sa parking area, napakaganda ng mga tanawin at siguradong hindi kayo magsisisi pag kayo pumunta dito. Kaya sa mga hindi pa nakakarating dito guys, ayan, pumunta na kayo at siguradong hindi kayo magsisisi sa lugar na to. Kung kami nga, sobrang nakakamangha ang mga tanawin sa daan. Sa daan pa lang, sobrang nakakatuwa na, nakaka-relax sa mata. Diba? Kaya let's go guys. Ayan, pababa na kami ngayon dahil nakapagbayad na kami ng entrance fee. Kaya diretso na kami doon sa pinaka-sentro ng parking area. Buti na lang ngayon at hindi holiday at hindi kaya walang gaanong tao, araw ng Monday today, kaya medyo konti lang ang tao. Kaya hindi masyadong siksikan. Kaya siguro mag-enjoy tayo masyado dito. Kaya guys, tara, let's go. At tayo ay mag-enjoy muna dito sa Daranac Falls. Ayan, at eto na nga pala, malapit na nga pala kami dito sa parking area. Ayan, napakaganda ng mga puno dito. Nakakatuwa talaga, sobra. At ayan na nga guys, medyo tinanghali na kami. At nagluto pa ng aming mga baon, ng aming pagkain, kaya ayan, medyo mainit na. At ayan na guys, andito na kami sa pinaka-parking area. Ayan ang paligid, ayan ang kapaligiran. Nakakatuwa, di ba? Sobrang napakagandang tingnan. Kaya tara guys, let's go, pasok na tayo. Hi! Hello! Sarap ba maligo? Ha? May mga ano? May? Palaka? Kaya linaw ng tubig oh. Ayan, napakalinaw ng tubig. Ayan, may mga cottage. Ayan, medyo malalim din ang tubig. Ayan. At nakatsinelas pa tayo.
Napakalinaw ng tubig. Magkano malaki ah? May bagong anak. Wow, napakalinaw ng tubig. Yan, oh. Sarap maligo. Alright.